ang masarap? Patalikod o paharap? Thank you. Pwede magtanong? Sige po. Ano ang masarap? Patalikod o paharap? Matalikod o paharap? Tanan, May bakit ba sa huli? may bakit. Oh. Ikaw na, kay man ako sa ayos. Okay. Ano ang masarap? Patalikod or paharap? Oh, paharap. Oh, paharap. Bakit? Di ba di mo makita? Oh, di mo makita. Hindi mo makita. Gusto mo makita. Hindi mo makikita ka niya to. Ano yung kinakain mo? Alan, namali yun na po ko na. Okay lang, good afternoon niyo. Ay, pwede niyo ako magtanong sa inyo din? Pwede ako magtanong sa inyo? Apo. Opinion nyo lang to ha. Kung ikaw ang papiliin, ano ang masarap? Patalikod o paharap? Paharap. Paharap. So mas masarap ang nasa harap. Ikaw ma'am? Paharap. Mostly sa harap ang masarap daw eh. Kikita mo daw ang mukha. Oo. Kita mo yung nakikita mo sa harap. Ay, pwede ba ako magtanong ma'am? Kung ikaw papiliin, ano ang masarap? Patalikod, paharap? Oh. Both? Both? Oh. Both? Ano to? Paharap. Paharap. Bakit? Bakit paharap to? Paharap. Hug ba? Oh, yun. Yun, galing naman Iba yung po. iniisip. Ay, pwede magtanong sa inyo? Okay. Ano ang masarap? Patalikod o paharap? Patalikod. Siya nagsagot. Ay, pwede ba magtanong sa inyong dalawa? Ano ang masarap? Patalikod o paharap? Paharap. Bak? Ma'am, hi ma'am. Pwede ba magtanong? Kung ikaw papiliin, ano ang masarap? Sa harap o patalikod? Paharap. Harap. Bakit? Kasi nakikita mo yan eh. Oo, tama. Sige. Basic question, pwede ba magtanong? Kung kayo ang papiliin, ano ang masarap? Patalikod o paharap? Paharap. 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 Ang break ko na siya. Paharap. Paharap, paharap. Sa'yo. Anong meron sa paharap, sir? Para ano? Para makita yung lahat. Ikaw. Kayo, ma'am. Ikaw, bakit paharap to? Bakit paharap? Para makita yung expression ng mukha? Okay lang ba i-upload sa Facebook and YouTube? Okay lang. Salamat kayo. Thank you. Ma'am, pwede ako magtanong din? Opinion lang din. Kung kayo ang papiliin, ano ang masarap? Patalikod o paharap? Sa likod. Why? Why? Anong meron sa likod? Massage. Oh, wow. Yun. Masarap yun. Ang galing ni ma'am. Thank you. Kanindot si Mong Kilay. Pero ako sa 360, ako sa 120. Asa may 360 ani, asa mo to. Ani sa dark, ani sa light. Kuan? Kanang kasi ninot nga kanang posisyon. Position sa kilay. Oo. Kanang sa likod o sa tubangan? Ato ba mo? Atubangan dyan. Lahat sa kilay na sa lujo. Oo. Ba? So atubangan dyan ka? Sure na dyan. Wala na siya.